Unang pangutana, Brad George sa Papa, murag ka unong na nila dohi sa bisan video sa lapo-lapo ng ibating ka. Lang lang YouTube. Pero talaga po sa pasa ng Pilipinsia. Bakit ba ni mo valido ang Latin region? Sikado ka karoon na Latin region pinalungan sa pagbalik na bisa. Sado, kaya hingan ako kanina na i-ordain ang Biblia nga Latin. Oh. Ang ordain, ang pare, i-ordain. Sunod pangutana. Para kasabot ka ba? I-ordain, ang pare, awit lang, manang mugwan na, ako nag-iiwan minina. Sunod pangutana. Sato pa kung Latin words gigamit sa Santos na Misa, invalido na. Invalido. Dahil. Kapag ko niya na, Muslim ko. Okay. Oh. Mado na giingon nga ang atong misa sakpais na ang Latin. Unya sa divine law, establish na ang custom and right of the church. Kaningon si Pope Benedict ingon siya nga, ang Pope kaya mo disobedience gani sa divine law, separate sila ni Christ. Nyaga atong misa, alter Christi na, ang pare na diha, makita mo dagway sa Pangutana. Pero kay katoliko mo ko, dahil Papa. Tawag pa ni Pope Francis, President Pope sa Roman Catholic Church. Ako, tawag ka kay mo kasi muna, tawag ka din. Anya na, ako sa tupag ko na. O kuwan, ako sa una na kong umingon kong pili, ako sa explain. Isang naman, tawag ka Explain din. ako, ha? Tawag ka din. Anya na, ako sa explain. Ha? Ang theologians, niya gid siya nga, manudlog kay Papa makadestroy sa simbahan, no need to follow. No need to follow. Huwag ko mangutana na. Magtawag pa ganito. Kada mo no need to follow. Ako mong basta ako nag-isipin lang ka na. Saan pangutana? Dapat kay dokumento nga invalido ang Novus Ordo Tomas. Para nimo Latin nagoy balik gamisa. Asa dokumento mo na invalido na. Hindi detektivos. Baga, dokumento Biblia. Biblia. Oh. Biblia ang dokumento. Biblia ba dokumento ito lang? Hindi detektivos sa pag-following sa Council of Florence, sa Greece. Yan na, yun. Na ang word of consecration gani, listan gani, buhaw gani ng mystery open. Kung si Tobias dahil ipin, ingon sa siya kung ang mini, listan gani, all, certainly not valid. Sunod pangutana. Ang labang punuan mo mga Pope, ihatagag pangayawi, pati sa susunod, wa man mo badlong sa gitawag o vernacular form of the Mass, New Order of Novus Ordo Mystic. Wa mo badlong, sa ito mabalid yung misa sa simbahan Katoliko Romano karon. Nya ikaw may musupat. Ang sa may insakto niyo. Santo Papa, ikaw, tubag. Di ba tubaga? Ikaw mo insakto, Santo Papa Francis sa'yo. Si Father Jidden, one of the premier historian, one of the premier historian, ingon yun siya. Ang simbahan karon, ang protestant taking place na sa Sinoon. Ano, may tabo nila na ang Papa sa tahimo na siyang matudluan sa pagkumpensyon sila, malupig na siya. Pero man, ang Brad George sa Papa, do not divert with another answer. Ang simple o klaro ang akong pagkatana. Kinsa may sayop, insakto niyo, si Pope Francis, ang President Pope sa Roman Catholic, o ikaw ra? Sayop yun si Pope ka naman, kung sawit labaw sa Paul, safeguard and protect ka. Asa mamasa dokumento sayop siya? Ano na yung safeguard and protect ka? Ang pagkatana, naingon ka man sa Plaza Independencia, September 29 years, 2024. Nasayop si Pope Francis. Laka dokumento. Kaya na yung paingon nga sa... Di ba na? Kaya dokumento ah. Kaya na yung protect. Ano yung totoo? Protect and safeguard the liturgy. Di ba? Sayop na siya kung ano pagtahay ang liturgy o pumas sa karaan. Ang laman mo, imo ng sabton. Ayaw, imuha ang yung style good. Kanang, ang ibabaw mo, ipasa, ibabaw mo, ipapagkuhan sa sabot. Ano man na to? Pero, naaman ay college of the Cardinal sa Papa. Napakay dokumento sa College of the Bishop of Cardinal na kinisip o Francis na sayo kay itugot sa lain-lain din sa kalibutan
na Lobos Ordo Missing. Vernacular form of the Basol. Native dialect. Nakakaya na komento yung dokumento. Paro na kayo, no? Kanala mo. Tama kay dokumento sa college. Ang paro na kayo, tanan ka na lang ipanggamit nila nga Biblia na walay approval, walay stamp. Nagparo, mga piki na nga Biblia ang igamit yan sa simbahan ng Biblia. Mga piki. Tanawa. Ang pakutan na simple guys. Ano pakutan na? Pakutan na to, pa? Ako man ang tumata. Karon kay valid only imong iyon na kanay sa unang pakutanan ako nga laki na yung isa. Asa mabasa sa Kristo na pinite. Santo Santo. Asa mabasa. Pamilya ang sa Ebanghelyo, the Lord Supper, katulor ko, Lucas 22, 20, Marcos 14, 22, 28, Matthew 26, 27. Tulo ka Evangelista, wala po ang dabok ko dyan, nga the Lord Supper. Uy, Santo, itupo ng Santo Santo. Na nag-donating siya. Kaban? Kabutan na to sa Kristo, wala siya maglilatin, ha? Kanya ayaw siya. Ayaw sa wa. Kabutan na to nga wala siya maglilatin. Pero ang nagpadayon sa unang nagmisa nga kwan, Greek word na gigamit. Mao na universal nga gigamit sa simbahan sa unang sa Greek. Ang ato mo na, ang universal na to, mo ng Latin. Nya ka ng Latin, so, ang unang ebanghelyo ni sa Gospel ni Mark, Latin na. Makita na nimo sa heading, kasahatag mo nang kay Duway ng Bisaya. Sa heading, ang kanang nagkuyog na si Mark, kadilim na puso si Mark, sekretary na siya ni Peter. Iyang isuwat na ugli natin ang mga wali ni Peter. Pag nakaibaw si Peter ang isuwat ugli natin, may pag ipabukas na natin, pwede sa gamiton sa simbahan, sa basahon, ang Latin. Pwede gamiton sa simbahan ang Latin. Mga ito ni hanggang mga evangelista, nga ipasuwat ang Greek. Kaya why, magdaghan na kaya kalimutan nga kanang mga limitidom na rin ngawa ko pa. Katapusan pagkita na, Brad. Namay Brad, Latin. ano mo tumpa ka? Ay, katapusan pagkita na. Karon, invalido man para nimo ang misa din sa Bahang Katoliko sa Cebu. Dili lang ang kabita. Sato pa, pila na katuig wa kasi simbahan sa Native Dialect o Vernacular Forum ba? Kana Ang pagkita na, klaro kaya, sa Paragis Kalag na to yun, pila na katuig wa kay simba. ako, sotean ka. Hindi ba kasimba naman? Isumpay lang ako sa gisulti ni Bishop Igalo nga ang misa karon ang nag-assist mga anti-Kristo, lumanan sa demonyo. Pila na katuig kay simba? Ayaw lang putan ang pinakatoy. Ayaw lang putan ang pinakatoy. Basta ako, gisumpay na ko, nagsumpay ko sa tinuon. Ha? Nagsumpay ko sa pro. Oh, lagi. Usa may pro. Pagkasunod mo, matub na tinuunan niyo mo. Ay mo, sige, pahayag na. Pila na katuig kay Pahayag mo, simba? ay para si Bishop. Salamat niyo, Brad George sa baba. Itong umigo po niya sa tawag ko traditionalist. SSP? Si ano yun? Hindi kayo SSP. Ha? Sa ito ba na? Dili SSP sa Latin po? Daghan mo ko ng traditionalist. Daghan ang klase ng Catholic traditionalist. Katang mo na sa mga kuan ko. Kanang kalain nga kanang pareha ka ng mga kuan ba? Daghan ka ng mga lain-lain ka ng mga confession. Confession mo pareha ko din lain mga diligan, Pero mga kaigsunan, si George sa baba, kung pumunta na, sintro sa isyo nga valid na yun ang misa nga Latin once committed. So ako sige pumunta na, napakay mga dokumento, mabasa sa iya nga sa susunod committed. Why? Ito ba? Ito sa botang yun, kabarog. Kabarog. Ano man? Ano ko mo siyang why? Pinin siya. Niya karon ang kuhan kining invalido ang Nobos Ordo. Ang Nobos, New Ordo Order. So, New Order of the Mass. Kata ba, pagkunghan ay sa misa, pero magpasabot nga nausap ang isin sa misa. Ang isin sa Mass, kung unang konsekrasyon, nasa Lucas 22, 20, Matthew 26, Marcos 14, Kung is in purpose niyo, it is galing sa Kristo.
This is my body. Una i-essence of naman. Si Cristo dito sa second course sa Sinagdalong Jerusalem. At kumanga siya yung mga tinunan. Kung isakto, na siya yung kamatay. Isakto, isakto. Ito po isa. Kanang mga choir kanta, part of liturgy na maabot sa oras, ang simbahan ay gana ay na how to make it nice. Simbahan na kay ang magisterium, sa katekisin mo ng Catholic Church, number 95, Bible, Sacred Scriptures, Apostolic Tradition, and Magisterium. So, ano pa marang may radyo sa Papa, huwag niya matungka, ayan. Ano naman, pagkanan na ako nga, ang napaka-leader ng mga Pope, may Katoliko na, manihaman na. Tama na sa Matthew 16, sinunod, ihatagan si Apostol Pedro mga Yahweh. I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever bind on earth shall be bound in heaven. Whatever loose on earth shall be loose in heaven. So, parang makanaw ito, Yahweh tabog sa kamahan. Yung si Bishop Moro, may kayag sa Catholic Manolo Christian na, I will give you the supreme authority of the church. So, makinang natin yung leader, kaya kung magsumpa ka na, rebelde, ministro mo tayo sa Papa. So, ang sa Papa, wa man mo badlong sa mga kaparian sa Diocese of Cebu, Bohol, Libre, Negros, nga invalido yung misa ng native dialect ko, Lubos Ordo, Misi. Wa mamingo na. Pasabot, valid ang misa na. Iyan ang tulubagos kini ko sayop na. Wa mamingo na. Sa ito pa, nagpabiling valid ang misa sa Romano Katoliko. Kanya katapusan ng pamatanan niya, kay dili kita mo simba na panahon sa kanang pinisaya in English o native dialect pero klar mo dumas pila na katuig mo kasi simba kay suma sa Catholic region agi o sa katekisim ng Catholic Church ang dili kasimba sa adlaw walaan Domingo makasalaman niya umili kay Latin way Latin nga misa sa mga mo na nga wala ito pagkakay Espiritu nagsimba siya sa pamamagitan. Parang siya. Walang hindi nga ang friendly discussion. Wa siya kapabarong mga kiksunan. Kaya wa na ito pagka-coincide siya kapabarong. So muna nga, yan napita mga kiksunan, 1 minute lang, ang maruganan na kumuluan ng ining misa sa simbahan ng Romano, ining Iglesia, Balido, sayop ka na. Karang Latin, wa magdili ang simbahan na kasi misa Latin sa Roman Catholic Latin, mga Latin area na mana o Latin. Ang iyang doon, maor mong Latin, adili siya, kanyang doon mo siya. Kumuha pa sa mga doon, barihang kami. Niyang doon sa Latin na yun. So diyan napita nga, ang iyang ibabraw, hatuka o na ikuka na yun, mga kiksunan. Salamat, mayang gabi. Salamat po rin, friend, kay ako po na, friend, na, prepare ko, friend, nga, di amay ng suran noon, yan ni Pope, libro ng Pope John Paul, nga, pag-uon yun ang simbahan. Ikipag ko ang misa, klaro dyan ako, hindi ako nakuminto na eh. Tulo pa ganyan, dapat, time ba mo pati kanto? Yan, siya pangatana. Ako po na, Ningon si Padre Jibden sa Anglican Protestant na bishop na it is evident no was Thomas no intention of present the faith. Ang pangutana na ko nimo doon na ba kayo makasulti ba kayo doon na ba yung bishop o si Pope John kanang Pope karon si Francis nga kanang misa karon pagtuong Katoliko na. Oh, magisterium mo na. Ang usa sa magisterium, Santo Papa na gina. Sa tigay ko. Number 100. Hindi sa number 100 sa Katekismo ng Catholic Church. Pope ang nag-college sa Bishop. Wa dili mo badlong ang Santo Papa o mga obispo. Magisterium ay valido ng misa. Valid gyud siya. Mas paano po na ako pangutana nimo nga kinsang bishop pa nga nisulti nga kanang bagong misa Catholic faith na o kinsang papaha o kinsang sa kultura Katekismo ng Catholic Church.
Oh, sa Ang libros katikisim ka, karaan naman ang katikisim, karon ko ka nag dili ka na, ayaw. Ako ko ka na tigay kung yan lang siya. Ay, Magisterium. Magisterium mo ba? Dili ka mo magisterium na eh. Yara kaniya. Huwag na kayo magisterium na Yara. Lurom na yung makakatid ko. Magisterium? O, huwag ka na kalit. Kung saan may magisterium Wa mo badlong ang simbahan nga invalido mo na sa katedral sa City. Ang simba. Ang magisterium, kumutan ko sa frequent ko. Ang magisterium, ang kasalit, ang magisterium ko sa kanang program ng Katolik. Ang mga dokumento sa magisterium, ang sinulat sa mga santos, mga document sa kanang Vatican document, kung sa mga fathers, o na yung dokumento nga mutana ko. Si Father, St. Peter Camyan, Dr. Katsot, iparanyaglang ko ni Paul, mabasa niyo sa 1 Theodos, hindi, Dr. Akong bukatanan, ingon man siya nga, walay balaod, nga makausap, o magsagamay sa misa, o way makaremove sa landmark. Ha? Akong bukatanan nimo, doon na ba kay dokumento nga balaod nga pwede uspo ng misa nga karaan o pwede i-remove. Bak, walay kausapang misa, wa na mausap. Ang isin sa misa mo na konsekrasyon, wa mausap. Anong yung ipasabot yung mga part of liturgy ba? Ano na talikod, sa una, karoon katubang na, kanang ingon ng Mysterium Pidi. May Mysterium Pidi. Akong butang kaya kayo na kami play. Why kausapan? Part of liturgy niya. Akong butang nimo, doon na ba kayo mabasa nga balaod na pwede uspon ang landmark o ang kwan, ganino. Tuba ka na kung wala uspa. May balaod sa balaod. Truth can be proven by logic. Rason, logic and science. Thinking, rason ba? Muna nga, wala uspa. Iba't naman sa tipapang gamit misa doon. Kung ano nga, ang rason, malit na siya ba? Oo yun, butanan ako. Huwag kang isa-isan nga rin. Butanan ko. Ingon si Sintaman nga, makuhanin mo ang pagtuong Katoliko sa butanan ko. Buting naman nimo. Ningon Bukas naman si Siriong bukas. Ningon si Sintamas na ma-identify nimo ang pagtuong Katoliko diya sa ancient at yung karaan. Butanan ako nimo. Uyon ka na ang pagtuong Katoliko mo lang ma-identify diya sa ancient, hindi pinag-tuong ang isa. Uyon ka na. Walay bagong misa, bagong hanay sa. Uyon baka. Kanay mo quoting mo sa Santos sa mga dilim na magisterium. Ang magisterium buka at Ano na magisterium? Magisterium dahil mo ko eh. Sa Santos. Usap na sis. Mawabay ka sa kanang dokumento sa magisterium. Watang mo nakibaw sa dokumento sa Ang magisterium. dokumento sa magisterium. Number 100 sa Katekismo ng Katolik sa Mindanao. Ako na pagtubag. The authentic interpreter of the Word of God has been entrusted solely to the magisterium Pope and the College of the Bishop. Santo Papa o College of the Bishop ay kung tingin magputing sa mga santos kanina na magisterium. Ang problema ng Catholic faith, ang probe na magsubay ka sa magisterium, sinulat sa mga santos, sa mga fathers, o mga document sa mga document sa Ako bukutanan nimo, yun baka, sa'yo na, yes or no rin yun baka, nga ang giyan ba, identify rin mo ang Catholic faith, pinara din sa Bishop, karaan nyo. Yun baka na, ha? Yun ka na. Ikan sa sunuglan to the origin. Kung yun ka na, naabay mga santos na naingon, nga kanang pag-uro nga misa, ma-identify na ito, mga Catholic faith na. Gaya kong Santos. Daghan. Gaya ko. Gaya kong Santos. Sa mga di kay Santos, ang simbahan ng Milingong yun. Simbahan. Ang Santos, ako di pangayo. Ayaw. Santos simbahan, mga linong sa mga simbahan, tinukol ng Kristo. Okay, simbahan ka. Simbahan. Karoon na ingon ang Council of Trent. Ang Council of Trent, 16-16 kanon 13. Ang visa, i-receive, i-approve na
nga wala gyud makausap, muspon gani. Manatimba ka, dili lang ka na, daghan pa kay dokumento gyud kung maguntagay pa tanig ko. Tubag ano man. Pangutana. Oh, na, usap pa ka na. Ang ipasabot sa Catechism Constitutional Trend na wala na usap mo ng sisil sa pamas, wala delikado. Ang isin sa pamas, mga konsentrasyon, naagapon. Sana pumunta na. Usba. Sana pumunta na. Ang Okay, na, ang punta na. ikuha na niya, ang part of Sana liturgy. pumunta na. Uyon ka, sa libro nga lahi ng title, na lahi ng Lord. Uyon ka na. Ang libro nga lahi ng title, lahi ng Lord. Ang liturgy of mass, libro na. Libro na. Liturgy of mass. Uyon ba ka, nga kanang laylayan ng libro, laylayan ng title, dua ka libro ng title, laylayan ng Lord. Uyon ba ka na. So, klaro ha, kaya mo kung pinisok po yun. Ang liturgy May premise eh. limit mo. Ang liturgy of the mass, libro na sa misa. Misal na, tawag misal sa liturgy of the mass, public worship. Kaya siya, ang form of public worship. Form nga, dili na sa mausap, basta form. Exist na. Ako tana na to, ang dua ka libro, live title, kay ito ang lubos of lumisi, ang sa liturgy of the mass na, mo na itawag ko, kadisulat na dinting Latin Mass. Lain-lain na sa libro. Tao ba yung libro ka, lain-lain no title, pag-ikalin na yan ito. Singido, pareha to. Ha? Singido ba? Singido, pareha na siya. Oh, ayaw ng tingali. Ayaw ng tingali. Pero sir, ako pa utanan ni mo, yung hawag ng kalibro, malinag title, ako natiguan na. They ask me what I have said, Brad. How can I know? Wa kung gamit ang libro pang ay pumutana kayo negatibo no. Ikaw mo presentarang sa pag babarog ni Kaya ako na utanan ni mo. Kaya, ako sa Kaya gamit mo kanina din. Sa no responsibility ako. Dili. Ako Ang talaga mo. negative. Ang libro do ka pa kaning nubos of domis eh. Duha man ang kaning libro, duha man ko atong usahan, duha ka libro. Bahan. Nubos of domis eh o traditional din natin mas atong liturgy of mas. Ha? Tao may libro. Kaya ako doon. Ang inyong libro nga SSB so sa numero dito na pareha. Wala yung ang essence, ha? Sumpak mo na inyo sa Ang itawag mo schism. Kanang paano ba nag-reject sa authority ano kang matanan mo sa essence? Unsa may gibasihan mo sa essence? Consecration. Ang words consecration. Ang libro, akong nabasabot ni Boy, balik na ko ni mo, kung ang word of consecration, ha? Ang word of consecration, may kasabot ko na lain yung libro, lain yung sa kanon. Ito wag bitaw ka na kung lain title lang na. Oh. This is Yeah. big. Yeah. Mas ba't ka, punta na. Mapayo ka na pa oras. Ha? Happy kamay. Napay gamay. Napay gamay. Wala ko yan. Pero kapabarog ang Latin ko. Ha? Sa nagpabarog ng Latin ng Gilitis, gusto mo magkatubag na kanina? Yeah. Gusto pa ka ana ni Popayos the Ten nga siyang patsindi ni Marichi Rodriguez nga wala gyud papa nga makausap sa misa nga Trintina. Gusto pa ka na. Kanang pasabot sa pupay sinay na akin. Ten. Then nga, wala yung pasabsin sa Why makausap sa siya essence sa of papa? sa essence of the mass, why makausap? Submission ba? Oo, why makausap ka na? Sa mumanay kuhang yun, buga. Hindi mo na mausap yun. Pero sa part of liturgy, pwede na mausap. Ya. Ya, anda. Ako na sa imo paparog. Manang oras. Papa? Pwede na ka Mas mamutanan? balik ka. Oo. Ano ba? Oh. Ang sakrosantong konsilyo, o Finis TV Mobilito, no? Yala ka dyan na. Nga, wag mga pare na makausap sa misa. Ay, daghan niya na. Why makausap sa misa? Why pare makausap sa misa? Ina si Pope Benedict XVIII, yana yun niya. Ang papay kayo mo, is obedience ka na sa divine law. Si paret na. Yan, Yung pumunta na. ang tanan ako, o yun baga na. Ayan, tubag. Ang maturan ito patupag doon. Ang nag-usap ang SSB, ako yung nag-usap kay
Ang original na misa yun, Aramaic language lang. Kiswa mo kay origin, when nag-focus sa sa misa. Huwag matumang natin. Nya imong giangkon kanina nga, huwag mabasa nga si Kristo na natin. Klaro, anak, sa ito ba? Katong kuwan, kining gipahay kay Kristo sa Matoy 26 at 28, Aramaic language ang Santos na misa. Ang matanan ako, Imo kamaol. pila man ka rito sa misa na nga word gigamit. Pila ka rito. Kuwan, wala ka nang sa mo man ang babarok ng kuwan. Di mo tanda ko no, pila ka rito nga gigamit diya sa simbahan. Ano ko nang di paparog? Ang negative side mo ko, wa mo ko dim na responsibilidad bilang babarok. Hindi question na nako. Tubag na ko si mo, bakit Ipalawa mo? pa mo ko sa imong quiz imong tubag. Ipalawa pa man ko. Pati sa kaya di kong palawa sa imong tubag. Kiningon yung kasi Kristo ang Bisagi o po. nagkamay kasi Kristo. Pila man ka rito nga tubag ang gigamit sa misa. Lisod mo ganang simbahan ay gana eh. Ha? Yeah, simbahan ba? Simbahan na may gana eh, anak kaysa. Pinulungan to, lisod kayo. Aramaic, yeah, sunod, Grigo, sunod Latin. Tama na. Yeah. Ako na sad. O ikaw. Si Brother Friend, base yun siya o kanang essence siya word of reconciliation. Ha? Ang word of reconciliation, na sa debate ni Brother Friend, ako bilang example, pag debate ni mo ni Brother, patuloy yung nag-debate ni Brother. Kanang live yun sa diwar po sa kuwan, kanang Facebook po sa UHP, itong linggo, tuloy may ka-debate. Yun siya. Ang essence, ang libro, parang po ito na ko, ang libro nga, giusap na ni, kalituhalin na libro, walay, like ko, like na ko. Nag-example na nako, miso, gipugnan kay kong live, ayaw pa, masampula sa ko, kaya di pa rin masapdaw ng tubag. Yun siya. Ako sa ganyan nga. Akong amigo, ginaran lang negatika. Si Brother Friend, dahil nagkikdebate sa Glenn Tinuan, ipuntan na siya, nabay pagpangulos, mabasa sa Biblia. Ang itubag ni Brother Friend, ang igamit niya ang duway rings, dili na rin mo mabasa, kanang igamit sa tungtuban ka ng mahinig sa Biblia. Ang duway rings ang itubag, naamis ni Friend. Nga, ang pangulos, nasa Biblia, pero katag. Katag, di ba? Ako sa'yo, mao ni mo itubag. O, katag ni mo, nalimot ka na. Nga naa sa duway. Gat. Wala lang si Tingo. Apa na ko, sabot. Ikumawa sa ng word of consecration. Ang word of consecration, nagkatag ka. Gihanay na sa simbahan na, sanhanay na, ato pang wala pa kanang buhat doktrina na kanang buhat dos na pagkaskas sa pan. Gihanay na. Muna, ang word of consecration, ang message diha, nag-ingon ako ng friend nga, ako, wag na matubag na, naglibong sa tubag nga, ang duha ka libro, kung lain-lain nga kining title, pariha ba ang susunod? Kaya ka ng liturgy of mas libro na. Ang sa kadimpen, karaang misa, ang pari naging makabasa na. Ang karon, daghang kayong makabasa, mababayag mga laki. Magbasa, si dili mga often. Karong binagong. Ang karaan, ang pari naging makabasa na. Asis lang itong mga kuwan, altanpoy, may mukap. Huwag makabasa lain. Karon, ang isa karon, naghan kayo. Muna, ang word of consecration, nahanay na na. Muna, kung musiki kayo balik-balik ng essence, bisag pagpila ka essence, one mo pala, may mabutag-ingon ako ni mo nga, ingon si Senior Robling, hindi ko mo sugli yung tututik kasi nagsulti na, amigo na ko nga, amigo sa na ko nga, nga na siya nga, si Monsignor Robling ko, mubasa kahit na sa Biblia, ano na pala, ang magbasa ng Biblia, mga sensiyo ra, yan ang tanas kung may pare, tinuod na. Inak sa mga pare, ang mubasa sa Biblia, tanaw ng laong. Kanang sigil sila ingon nga, Yahweh, usa itugot. Wala kang nabasa o comics. Ang puta na, asa man yung makita ka ng Grisip Yaakov. Asa na. Wala yung dogmatic council. Ang kanang pagkumisa, wala na yung Grisip Yaakov. Wala na siya na wala desisyon ng kaway kanon. Mawin daw na, ang dogmatic council, mawin na siya yung lingkod na kaya ng pagka. Mawin na yung tingin sa Ginoo. Nag-Grisip Yaakov na wagi makausap sa sisipin ka ng 9.
Mao na ang misa nga dili kisa pwede postpone. Diyo, labi. Kaya ang wala kong secretion, hanay na na. Kaya ang Ayun na ba? mystery gini, wala yung secret. Dili Wala na ba? ginasab. Wala na. Chicken stand na nila eh. Wala na. Karon, wa man kay Pwede na mong tanak. leader. Ha? So, pagkaroon ba sa inyong grupo ba? Wa mo mo sa papa. Ano approve sa inyong kining sakto ang Latin alone na yun ang gamit mo. Iba sa mo ka repindis gino. Bukan mo na. Napalay na na yung different kay Tubaga mo na. Kaya Wa mo mo tumalikod. sa papa. Karon kay ni supak mga si Pope Francis ka ganina nga sayop si Pope Francis. Imo klaro record na. Itandi ka na ko sa sakto nimo ikaw si Pope Francis. Sayop si Pope Francis. Karon kay ang Pope Francis may presidente sa Romano Katoliko no. Ni ka wa kay sa papa. Karon, di ba rebelde mo sino? Tuba ako ko na. Di ba lang repilde? Si Pope Pius the 16, Apo Benedict the 16, ha? Tubagin ako, Pope Benedict the 16, kaduha na sa nagpada og sulat sa July 7 o sa July 14, 2007 na ipabalik ang misa sa Dindina. Pagkasunod niya, niana ka siya nga ipabalik ang misa kita, pwede na ang mga pare magmisa kita manangin sa parokes o mga obispo. Why nituman? Ang nituman, usara yun si Monsignor Chris Garcia. Nabukutan na. Patay naman si Pope Benedict XVI, di ba? Patay na? Patay na. Ang ako pupunta na buhi nga sa Papa. Wa tay buhi nga sa Papa. Ay nag-isgutan ng mga kapitan mga Usawa pagsunod na ng Wa na yung kapitan. Pope Benedict XVI, ha? Usawa pagsunod na si Pope Benedict XVI, na wala man siya maingon nga kanang bagong misa mga pangutana na kung ginanggapin nga Catholic faith man na. Wala man yun na mo ingon si Pope Benedict XVI. Usawa pagsunod na mo ano Pope Benedict. Nade kayo dokumento nga Pope Pius. tubutan na to ba? Nade kayo dokumento nga buhi pa si Pope Benedict XVI nga Latin alon bisa gamiton? Latin alon? Di Kaya nga, lagi ko dokumento papel atong kuan. Kamusta? iya lang ang gipadana. Iya lang ang gipadana sa balik. Padang Kadaghanan ng mga pangadili gitong sap. wa kay mabasa. Dili pa usap ang islam. Latin alon gyud. Ay mo. Mao ba nga ang misa daghan gadi dili. Sano pangutan na? Ano kinahanglan pa man ang Oh, ulit? ay mo bali mo bali lo ibati ko ni wali karon. Managtandi kini ang pulong sa Dios, pulong sa tao. Mas balibad ang pulong sa Dios, si Jeremias 4:28. Dito sa pulong sa Dios niya, panahon ni Jesus Christ, ano mong imulabaw ni Kristo yun. So, napapo na sa tapapagod. Napakay, sa gamay na lang, hayag niya ang Latin yung gamiton yun. Balik ito, pero maklaro ko yung nakabagay ebidensya nga Latin, nagrin natin si Cristo Santos sa misa, naawa ay pamaka. Ako nga ada ko na. Awa ay pamaka. Sa Galacia 6, Galacia Ay, panahon ni Cristo, 6. Galacia. Galacia 6 Roma na, Roma 3:27. Nyara. Ayaw ko gi. Roma 3:27. Ingon siya. Law ang Galacia law of Christ, law of faith. Musulod kita sa pagtuo nga Katoliko. Di ba? Ningon sa siya, i-confirm na niya ang misa nga buwan rooted from apostolic tradition na ang Colossus 2 City rooted and built in him was confirmed. I-confirm na kanang apostolic tradition kanang traditional was i-confirm na. Di basta nanas mo nila. Di, ako po ko na. Wa ni mo tubag. Pindi ka naman na. Tubag kalayo galabot og galasya. Ang ako sa Ebanghelyo si Kristo, misa ba sa nagsiglatin lang gamay. Ang misa wa aramay si ko. Kristo maobay tawag itong bang. Latin aramay. Si Kristo? Oh, ang misa. Maobay tulo na karito sa. Dili ang pangutana. Pwede na ko tubagin ako. Dili, Tulo na karito sa Latin sila. o aramay? Ayaw sa. Hadlok Tulo na. Daya. Tulo. Tubagin ko. Tulo na karito sa simbahan. Si Kristo nag-aramay. Ang Greek niya na.
ang Greek, masa nag-Greek po sila. Kaya ang nagkupot sa kaso, Takot batak na kagingon eh. ang English sa Greek, ang karon sa, ang Latin sa karon, kaya nagkupot naman sa nasad, ang nasa, karon. ang Roma. Sunod mo katana. Wala, nag-Latin na, Sunod mo katana. Baka po daw, di pa mapana ng Pacific Friend, ganina, tubagi. Yan Mapana ang ng oras Pacific eh. Walang bisa na magigamit. Natin na Kaya sa katubag pala ka rito. Sunod mo katana. Iingon ka man nga nag-aramay si Cristo sa Santos Misa. Kanang pagtubag mo ganyan si Cristo nag-aramay sa Santos Misa. Na makakaitawa. Ya, sa. Magiging mo kanina nga nag-aramay si Jesus Christ pag misa. Nag-aramay siya. Na makakita mo sa wa. Wala mo, magkano? Natingin daw na ko nimo. Nga tulo na ka sa simbahan. Tulo na ka rito sa simbahan. Pinaraw ka na nagpusto. Ayan! Bukuan sa Dibati ko nimo. Pinaraw na. Pantay ka sa likod-likod. Marapaksingon live down yung mga ka. Madam, Murag kisa. explain sa ko. Explain sa ko. Tumba na. Madam, explain ko. Ang tayo na ka friend, kupila ka rito. Wag mo lumag sa friend. Ang tulo ka rito na sa simbahan nga pinulungan. Nagigamit. Aramay, yung Kristo, o sa Greek, o sa Roma, o sa Latin. Oh, tulo na gigamit. tulo na ka rito. Son? Oh. Ano din Latin? Son pangutana. Son pangutana. Kultura lang sa... Karon, yang ko naman ka nga nagwagi ka mamakat. Yang ko naman ka nga wala ka mamakat yung pagsulti Diyos sa baba na si Kristo nag-aramay yun. Bot mo sa boto sa maglin natin, kaya nag-aramay ko siya. Malagay ka na ko. Tulo Wala na ka siya rito. mag-aramay. Ha? Wala siya maglin natin, kaya Wala lang ka, Armay, yung gamit. Oh, Tulo na ka rito. Tulo na ka rito. Tulo na ka rito yung gamit sa simbahan. Tulo Iya, na ka karon. rito. Karon, kay nag-aramay kay si Jesus Christ. Sato pa, ang Latin nga misa, way bilidot. Di ba, aramay pa ito, way bili ako. Dili ba? Kapag galang, way bili. Way bili. Okay, ganyan ako nimo, ha? Ganyan ako ganin na. Marami mo ba, wala bili ito na. Okay, ganyan ako. Pagpag ba eh, nagsunod sa pangutana sa... Ako nag-question ako nito. Ako kayo tubag. Kaya tubag. Nalipong mo kayo. Managbayad ako mga tanal, tanal. Rasa yung gano'n. Identify mo ang pagkakabilib. Kaya sa ancient nga katulungan. Sa amin eh, Brad. Nagsugat sa ancient, dili sa pamalo, ma-identify mo. Kung ayun ka nga, dili lang ang linate, ang linate. Yan ko naman yung mga aramay ko eh. Ang kisang yung sakto yun. Nalaman. Oh, sakto, parang. Oh. Sakto ba? Binulungan sila, naglinatin sila sa kon? O grade mo? Si Kristo atong ikuan. Si Kristo atong sindro eh, isuha. Ay, dagan. Si Kristo man. Samay. Nabay mo labaw ni si Christ eh. Ha? Oo, sa akin. Eh, ari mo ta siya, lutubi mo rin. Ang imong giangkon, di ka sundan ako. Kini makangkon mga wak ko mga kasito na ramay. Oh. Nandito sa simbahan, tulo na. Iyan ni Kristo na karamay, sa Greek, sa Roma, walang Latin. Satu pa, ramay ka. Satu pa. Satu ang ramay language. Satu bisa ramay language. Oh, satu pa. Karon, lingon ka makalina sa tima, kanang Latin na bagyod lamang ang misang yung satu. Oh, lamang, satu pa. Without anyone else, mapilain. Satu pa rin. Karon, kani uyo naman siya kang aramay ko insakto. Kamutan na, asa may insakto ini dua. Latin language o aramay? Ipaligaw na sa kansilyo. Ipaligaw na sa kansilyo. Ikaw ni Baya ka, sundan Sa niya. misa. Sundan niya. Wala na na yan. Again, Kristo. Huwag kong mamutan ako sab. Ipaligaw na sa. Ipaligaw Di na. pamutan ka na ko base sa tema nga ang Latin pagyud ang only ang misa. Oo. Karon, niuyo naman ka nga ang Latin Aramaic, ang Aramaic language gamit ang misa yun. Nato ba doon na kubog na yung ipuan? Tuwan din nga Latin. Ang rito sa simbahan ng misa, tulo na. Sa mga ha, Latin, gamit, Aramaic, o Greek. Oh, paano siya?
Wala siya gamit. Ang ligo ro nagamit technique kapon. Lord. Kristo napay nagpadayong nga ramay kung minsan wala na may nagramay kaya gigamit ligowan ano so nagligowan ang Kristo wala Ay, kumiyura sa lain mo. anong mga Tuwari si isi Upang sa ko. necessity of knowing the issue. Dibati man hindi wali ara. So, ang subject matter, Latin lamang yun ang gamit ni Kristo mo ito ni Muhammad. Wow, mga kumakaano. Ay, waka. Naingaw ka na kung kanina. Nakaramay. Naingaw ko nakaramay. Pero, ang ipadayon nga, tulong ka rito, mutana ko ng tulong ka rito, wasi katubag. Wasi katubag. Pila ka rito sa misa. Ang misa karon gamit sa nagpadayon na, ang kanang Greek. Kamay na nagpapagkakasyon sa kanang kauna. Muna, Greek. Muna, karon, kaya ang sige kumpar, ang Roma na mga nakatawag, balik kumpar sa kanang nasod, muna, ang Latin mo gamit. Atawasan sa side. Ang side, muna, ipadayon natin ang potential na tulungan. Kaya ang church, inibisan man. Asa may naguna sa Latin? Ha? Asa may naguna sa Latin? Greek? Greek, Dati. Greek, ikaw na. Transmission mo. Wala ka mo ang buwan. Ningon si Prepre, ayaw pangwasa. Ningon si Prepre ka. Ang nagunang kunog, Greek kunog. Ha? Kaya sa ako sa pagkon. Ningon ko si Prepre ka. Ningon si Prepre ka. Greek kunog, tumagdol ka. Di mo ba rin mabasa Hitler? Ang Hitler sa duway rin. Ayaw sa supay. Tumagdol ko na. Kapilang ko. Ang Latin, ang si Mark, kuyog na, dahil na sekretary ni Peter. Magwala na si Peter, sa heading na sa kuha na dito sa Mark, si Peter, magwala na, si Mark, magsuot, sekretary na siya. Isuwak na, kaya na si Mark, trying ka lang kasuwak. Kasapot na si Gibreo, kasapot na si Gibreo, tumagod na nagpapalyo. Ang ikabot si Gibreo, kasapot sa siya, linatay, kaya dahil na si Mark. Isuwak ni Mark o linatin ang pamilya ng wali ni atong isuwak ng latin ni Mark sa gospel. Karon ihangyo na kay bawo si Peter yan ang i-publish na pwede na sa kasama sa kanang simbahan i-publish. Mao sa ning Biblia kan i-publish sa mao ni gamitin sa tao. Nandiyan diba ko na diba? Ya karon ihangyo ang mga ebangelista ipag-Greek. Amo na dili tanan kaya dili tanan gospel nga puro siya Greek. Wa lagi dia na ay anti-blackness kada ikamit sa unang panahon. Kada na kayo nga ako ng tingin, di na ang Latin, sorry kung ito siya, ikanonal. Ikanonal sa usap, diba? Kasabot kay canonical, official announcement na. Bata, 3 minutes, gamubuan, bata. Ang kanintin ng mas. Ay, negative ako. So, ang dibatim ni dibati wali yung ayaw imo na short YouTube, ayaw ko na, edit ang na ni Mount Sire. Murag martial arts pa. Kaya style na, edit ang Mount Sire. Unang klaro kayo nga ang sintro sa topic ang Latin ang lord yun kay huwag kami muna natin kung di ba Latin ang yun ang balik ng isa pero yun muna karoon magkakataon ingon sa ka ang Aramaic language kung pinilungan ng piso muy Latin sabi asa may tinuunan ang doha yan nagpamarong pag-aw Latin niya Aramaic hindi mo kayo inigan ang Aramaic kaya para balik kayo magwal mo na yung sao na pag nigar mo na huyon mo siya muna sa asayan piso na namin Piliting mo siya, still na ang imong puko, nasa mong puko, imong mo, this is the error of the error sa'yo, ipatidor na yun. Kaya ang ato ni Peter Master sa repetisyon na. Wala mo, sorosoro, dagang ngayon ko, sa katunggan mo, tumato rin ka sa laad mo ng Peter. Sino na siya, wala nga,
Dinilapit mga kiksunan na si George Ababa, wa siya matahod sa Papa, kaya wa mo siya sa Papa. Ang sa Papa na patay na si Pong Benedict XVI. Unya, ang present po sa Roman Catholic Church, o si Pope Francis, wa mo badlong sa tanang diocese, lain-lain lugar, di mo kalimutan, na kanang misa native dialect o pera po luma. Invalido na, huwag sumingan na. Andres, valid ang misa, ang Novus Ordo Society. Sumuri, read na. Imatlo pang bisa puro, ang matindi sa survey yung hospital. I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever bind on earth shall be bound in heaven. Whatever lost on earth shall be lost in heaven. Abot ko sa puta, I will give you the keys of the kingdom. I will give you the supreme authority over my church. The truth is of loyalty of Jesus Christ, not to believe in Him and worship Him, but to honor His representative. So, kung di ka mutawad sa iyang representative, it is rebellion against Christ, o rebellion against Christ. Wala nga, ining silang lupa with respect, luoy kayo, ano man, itawa na sa representative, against sa representative. Uban mong i-hospital, uban mong gada ititira, uban mo niya, sundo, iresa, gada ititira. Kung mo na nga, nanulog sa iyo, namatay ang hospital, supak sa mundo, supak sa mundo. Mali na ang friendly discussion ni Diyos sa mga amigo mo yun ganyan. Isyo po rin sa way labot personal. Salamat,